sa paggawa ng perfume at also... Ano ba yan? Okay na yun, sige na. Here we go! Hi everyone! This is Ron again for Ron Santos TV. At sa episode na ito, gagawa na naman tayo ng DIY video. Tama ang narinig nyo, another DIY video. Kasi marami ang nag-request sa inyo na gumawa tayo ng 20% na concentration ng oil fragrance sa ating perfume. At ipapakita ko na nga sa inyo kung ano nga ba ang mga kakailanganin nyo sa paggawa ng perfume. So kagaya ng mga nauna nating video, papakita ko lang sa inyo ulit kung ano ba yung mga raw materials na gagamitin natin. Para syempre kung meron mga makapanood nito na iba na hindi pa nakapanood ng mga previous vlogs natin, ay hindi naman sila makonfuse. Papakita ko rin kung ano yung mga kailangan nyong gamitin o yung mga pwedeng nyong gamitin sa paggawa ng perfume. Okay? So ano pang hinihintay natin? Let's get started! Sandali nga lang pala, bago tayo magsimula, gusto ko muna magpasalamat kasi naka more than 3,000 subscribers na tayo. And kung bago ka sa channel na ito at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga upcoming videos natin. At kung may mga questions ka o mayroong mga hindi klaro para sa'yo, mag-comment ka lang sa baba. At binabasa pa isa-isa yung mga comment niyo, guys. Tara na, simulan na natin. Legit na to. Kailangan natin ng beaker o yung mga glass jars natin para paghaluan natin ng perfume mamaya. We also need graduated cylinder. Kailangan din natin ng funnel para wala tayong tapon-tapon. Kailangan din natin ng steering rod pero walang steering rod, pwede na itong stirrer na ito. Kailangan din natin ng perfume containers. And of course, yung ating amber bottle na paglalagyan natin ng perfume pag ina-age natin siya. Na-explain ko sa mga previous vlogs natin kung ano ba itong mga raw materials nito. First is our fixative. Kailangan din natin ng dipropylene glycol. At syempre, di tayo makakagawa kung wala tayong fragrance oil. We also need distilled water kahit anong pamagat. Pwede. Kailangan din natin syempre ng perfume grade alcohol o yung ating carrier. First is, kailangan natin ng PGA or yung ating alcohol. 70% ito ng 100 ml, so that's 70 ml. Kailangan din natin syempre ng fragrance oil, which is again 20% ng ating total mixture, which is 100 ml. 20% of 100 ml is simply 20 ml. So ang gagawin lang natin, make sure na tama yung measurement. Gamitin natin ang ating graduated cylinder. Make sure na saktong 20 ml siya, hindi pwedeng kulang. Okay? Next is our fixative. For fixative, we need 0.6% ng 100 ml. 0.6% of 100 ml is simply 0.6 ml. So make sure na tama ito. Gamitin ulit natin ang ating graduated cylinder, okay? Hindi pwede itong magkulang at hindi ko rin nire-recommend na magsobra. Next is our DPG. For DPG, we need 3% of 100 ml. That is again simply 3 ml of our total mixture na 100 ml. So i-pour mo lang yan sa iyong graduated cylinder. And the next is our distilled water. Again, for distilled water, para sa nagtanong, kahit anong brand po ay pwedeng-pwede. Kailangan natin ng 6.4% sa 100 ml. So that's simply 6.4 ml. And stir lang nating mabuti to hanggang sa mag-clear siya. Okay? Stir mong mabuti kasi hindi pwede yung cloudy-cloudy siya. Kailangan maging clear siya. Pagka-clear na siya, tsaka mo lang titigilang haluin. Okay? So ayan, ganyang ka-clear dapat bago mo siya i-store sa iyong amber bottle. So guys, pagkatapos nating i-combine lahat ng ating mga raw materials, kailangan nating i-store ang finished product natin sa loob ng isang amber bottle para ma-deflect niya yung mga lights coming from the outside at hindi masira ang ating mixture. At ginagawa natin ito para maging long-lasting ang ating produkto at para mas maging maganda siya. This can last up to 24 hours, depends on the user's body chemistry. Na-discuss ko na ito sa ating mga previous vlog. Pwede niyong panoorin yun at i-revisit.
Recommended time ng aging is at least 4 to 7 days. And after 7 days of aging, pwede na po nating i-bottle ang ating perfume. Gagamitin lang po natin yung ating funnel na maliit, yung pinakita ko po sa inyo kanina, para maisalin po natin sa mga boteng ito. Ito nga po palang mga pictures na ito ay old photographs na po ng perfume business namin before. At sa packaging naman po, ang ginamit lang po namin dito ay DIY sticker lang din. Pati po itong mga logos na nandito, lahat po ito ay DIY, pati po yung mismong pagpiprint. Pagkatapos po nito, ay pwede mo na siyang ibenta or ipamigay. So ganun lang kadali, magawa na agad tayo ng 100 ml na perfume. Ano pang hinihintay mo? Gumawa ka na rin ng sarili mong perfume. Again, kung meron kang mga questions o kung merong hindi klaro sa'yo, mag-comment ka lang sa baba and I will try my best to respond right away. This is Ron Santos again. Don't forget to subscribe, like, and i-hit mo na yung notification bell na yan. Bye for now and see you for our next vlog.